Ayla. Pakita ko sa inyo kung anong ginagawa niya. Ayla, where are you? Ayla, where are you, Ayla? What you doing out there? Pumasok siya sa loob ng carousel. Ayla! Ayla! Hi! What are you doing out there in the door? Anong ginagawa niya? Anong ginagawa mo dyan? Is that your hiding spot? Huh? Okay. Oh, puppy! And Ayla! It's hiding inside the cabinet. Oh, she's gonna close it. Okay. Careful with your fingers. I see you. Peekaboo. Oh, watch out your face. My goodness, it's scary. Oh, I see you right there. Ayla. Hi. Yun yung kalokohan ginagawa ng bata. Akala ko kung anong ginagawa sa kusina. Yung pala, pumasok sa loob ng cabinet doon sa yung carousel, yung lagay ng mga snacks. Pumasok siya doon. What? Ginagawa niya. Ay, ewan ko ba. Ang ganda ng camera na to. Yan. Sobrang ganda ng niya, ang bilis hindi siya shaky. Ganda.